Dahil nga pandemic pa, medyo mahirap gumalaw ngayon sa Manila. Nung mga panahon na sinasabi nila sa akin yun, nagtatrabaho pa ako noon sa Starbucks. Mahal ko pa yung trabaho ko noon, pero kailangan ko ring isakripisyo yung career ko. Kung hindi ko to gagawin ngayon, no. Sige sir, next question po. Lahat tayo may kanya-kanyang pait sa buhay. Nasa sa iyo na lang kung paano mo ito pasasarapin, patatamisin, at titimplahin para maging balanse. Hello po, Miss Dayan. And Kim? Wait, letter J. Si Jessa, di ba ako napili? Hala, magkakalala kayo? Hindi po. Hinuhulaan ko lang po yung name. Letter J. Ba't alam mo? Parang letter J kasi yung first name ni Mami. Na-feel ko lang. Oo, di ba? Napisin nyo ba magkaka-boyfriend na ako? Last year pa po yun ah. Hello, ako si Max Steven Makatsyag, 23 years old, ang owner at barista ng Coast and Cups Cafe. Nag-offer kami ng hindi lang hot beverages, kundi over-iced espresso drinks. Meron kaming hot brewed coffee at gumagamit kami ng iba't ibang brewing method katulad ng Chemex, pour over, AeroPress, and French press. Pagdating naman sa over-iced espresso, meron kaming latte, vanilla latte, caramel macchiato, hazelnut mocha macchiato, mocha, and white chocolate mocha. Para naman sa hindi mahilig sa mga coffee-based drinks, meron tayo ditong milk-based drinks katulad ng classic chocolate, ice white chocolate, pink drink, at strawberry milk. Kami ay nagsimula noong July 12, 2021 at mag-iisang buwan pa lang kami ngayon. Pero sa loob ng maikling panahon na yun, nakita ko na marami na kaming customers ang bumabalik-balik at patuloy na tinatangkilik itong aming binebentang mga drinks. Ang Coast and Cups Cafe ay nabuo dahil sa inspirasyon ko dito sa aking hometown, ang Baler, Aurora. Ang gusto ko talaga mangyari kung bakit dinala ko yung ganitong klase ng kape dito sa Aurora ay dahil gusto ko namang makatikim yung mga locals natin dito ng bagong timpla, bagong lasa ng kape. At the same time, kilala na panlasa ng mga turista. May mga customer ako na nagsasabi na yung kape daw na binebenta ko ay lasang Starbucks or ibang coffee shop na natikman nila pagdating nila sa Manila. At isa yung compliment para sa amin dahil kung maikukumpara kami sa mga ganitong big brands ay malaking bagay na para sa amin. Isa rin siguro sa dahilan kung bakit binabalik-balikan yung aming mga binebentang drinks ay dahil nagbibigay kami ng legendary customer service. Isa na rin dito yung pag-greet namin sa kanila, pagkilala at pagtanda ng mga ino-order nilang drinks sa amin. Ang best seller namin para sa over-iced espresso ay yung caramel macchiato. Sa tingin ko kung bakit nagustuhan nila ito ay dahil balance lang yung pagiging sweet at pagkapait ng kape at iyon ang gustong-gusto talaga ng mga taga-Baler. Pagdating naman sa non-coffee based drinks, ang best seller naman namin ay strawberry milk. Sa totoo lang, halo-halo yung age group na customer namin. Maraming teenagers, meron ding matatanda, meron ding mga bata. Usually, ang ino-order ng mga teenagers ay caramel macchiato or iced vanilla latte. Yun ay swak na swak talaga sa panlasa nila. Pagdating naman sa mga bata, ang gustong-gusto nila ay strawberry milk. At yung mga may edad naman naming mga customer, gustong-gusto nila yung latte kasi balanse lang yung lasa ng kape at ng gatas. Kasama ko ang aking mga magulang at silang tumutulong sa akin sa business na ito. Si Mami yung kumukuha ng order sa aming mga customer at the same time siya yung kumukuha ng bayad at nagsusukli sa kanila. Si Dad naman, siya yung nagdadrive sa amin papunta dito at tumutulong in general sa pag-aayos namin ng aming business. Si Mami palagi niyang chine-check kung available lahat ng mga syrups namin, mga kape,
mga cups, dahil sinisigurado niya na lahat ay available para sa pagtitinda namin sa araw na iyon. Si Dad naman, siya yung nag-aayos palagi ng mga gamit namin. Chine-check niya kung dala ko ba lahat pagdating sa bahay, at gayon din sa pag-iinit ng tubig na gagamitin namin pag nag-set up na kami dito sa may dagat. Opo, nag-part-time ako sa Starbucks ng halos 1.5 taon din. Marami ako natutunan sa Starbucks. Unang-una, yung customer service experience. Malaking tulong yun sa akin dahil na-practice ko yung good communicational skills. At the same time, mas naging open ako makipag-usap sa iba't ibang klase ng tao. Pangalawa, natuto ako kung paano magtimpla ng kape na napakasarap. Marami ako natutunan pagdating sa mundo ng kape, na hindi lang pala pait yung dapat mong malasahan pag umiinom ka ng kape. Andyan yung iba't ibang klase ng syrups para patamisin ang ating mga kape at iba't ibang klase ng milk na magpapalasa ng ating mga kape. Sa pagtimpla ng isang masarap na kape, marami ka palang dapat i-consider. Unang-una dyan yung pagtingin mo ng isang fresh na coffee beans. Pangalawa, yung temperature ng hot water na gagamitin mo sa pag-brew nito. At pangatlo, yung oras kung anong brewing time yung kailangan mong gamitin. Dahil kung kukulang ka, magiging matabang ang lasa ng kape mo. At kung susobra ka naman ay magiging sobrang mapait yung lasa ng kape mo. Kami ay matatagpuan dito sa Sabang Beach, Baler Aurora, malapit sa Campo Ravina, from 3 o'clock p.m. to 6 o'clock p.m. Simulan ko po dun sa matagal ko nang gusto mag-coffee shop. Bakit ako umuwi, sir? Ano po, nag-retire na po kasi si Papa. Tapos, ayaw na nila ako magtrabaho sa Manila. Nag-retire si Papa noong January 2021. Nung mga panahon na sinasabi nila sa akin yun, nagtatrabaho pa ako noon sa Starbucks. Mahal ko pa yung trabaho ko noon, pero kailangan ko ring isakripisyo yung career ko sa panahon na meron ako sa pamilya ko. Kaya naman nung sinabi nila yun, hindi naman ako nagdalawang isip din na umuwi agad ng Baler para rin makasama ko sila. Sa Manila, masyadong maingay, magulo, nakaka-stress, hindi ka masyadong makapag-focus at nakakapagod. At simula noon, nag-decide na kami na umuwi na lang muna dito sa Baler. Dahil nga pandemic pa, medyo mahirap gumalaw ngayon sa Manila. Si Dad ang kasama ko sa Manila simula noong 2017. At si Mami nandito siya sa Baler. At bihira lang kami nagkakasama, depende kung umuwi ako dito o kaya siya ay lumuluwas sa Manila. Bihira lang kami makumpleto. Dahil ang tinapos ko ay Aircraft Maintenance Technology, ang gusto sana ni Mami ay pumasok ako sa Baler Airport upang doon magtrabaho. Pero naisip ko, bakit hindi ko kaya gawin yung gusto kong gawin? Yun yung ipagpatuloy yung passion ko pagdating sa kape. Tagal ko nang gustong magkaroon ng coffee shop, yung matatawag kong sariling akin. Kaya lang hindi ko alam kung susuportahan ba nila ako. Dumating sa punto na nung sinuggest ko yung plano kong magtayo ng ganitong klase ng business, pinapag-isipan nila ako ng iba pa. Duda sila na magkiklik ba ito or malulugi lang. Kaya inisip nila, bakit hindi na lang ako mag-apply bilang isang empleyado para sure na may kita ako. Pero kung hindi ko to gagawin ngayon, no. Pero kung hindi ko to gagawin ngayon, kailan pa? Kailan pa ako magiging confident sa mga desisyon ko sa buhay? Kailan pa ako magiging masaya sa mga ginagawa ko? Kailangan ba dumanas muna ako ng mahabang
panahon ng paghihirap, ng pagsisisi. Kailangan Kailangan bang umabot na mapagod ka na sa mga ginagawa mo? Bago mo ma-realize yung passion mo? Kailangan mo pa bang mapagod? Maubos yung sarili mo? Bago mo mabigyan ng time yung passion mo? Minsan, kung ano yung expectation sa'yo ng ibang tao, doon ka nagbabase sa success na gusto mong marating. Hindi natin inaasahan na sa pamamagitan ng ganun, mas mabigat yung disappointment na mararamdaman natin. Sige sir, next question po. Lahat tayo may kanya-kanyang pait sa buhay. Nasa sa iyo na lang kung paano mo ito pasasarapin, patatamisin, at titimplahin para maging balanse. Kapag kape, bigla ko naiisip, simula, beginning, binibigyan tayo ng pagkakataon ng bagong simula. Ang kape noon, madalas tuwing umaga lang. Ngayon, kahit anong oras pwede. Kahit mainit man o maulan, pwede.
Naalala mo ba kailan ka una nakatikim ng kape? Yun kasi ang moment na masasabi mo na matured ka na. May mga responsibilidad ka na sa buhay, sa sarili mo at sa iba. Madalas nag-overthinking tayo sa lahat ng bagay. Kung kaya ba natin, kung ano yung sasabihin ng iba. Pero hindi naman pala ganun pag nasimulan mo na. Mas nagiging madali naman pala ang lahat. Mahalaga, nasimulan mo. Dumarating sa buhay natin na napapagod din tayo, nawawalan ng lakas ng loob, pero subukan mo munang matulog. Baka pagod lang, magkaiba kasi yung pagod at lungkot. At paggising mo, kape ka na para sa panibagong simula. Sa panahon ngayon, bawat oras mahalaga. Di mo man lang alam ang bukas. Ang mahalaga, alam mong binibigay mo ang best mo para dito. Kasama naman talaga sa buhay ang pait. Pwede din pala matupad ang pangarap mo, ang career mo, nakasama ang pamilya mo. Dito, hindi lang kami basta nagne-negosyo. Nagiging bonding pa namin ito ng mga magulang ko. Siguro, ang lesson sa pandemic na ito, pinabalik lang tayo sa ating pamilya. Binabalik tayo sa mundo na simple lang pero masaya na. Wala na yatang sasarap pa sa maghapon na kasama mo ang pamilya mo. Yung nakikita mo silang nasa tabi mo, ligtas at masaya. Nakakapanatag ng loob lalo na sa panahon ngayon. Kahit isang buwan pa lang kami ngayon, masasabi ko na tagumpay na ako. Maliban sa madami ng nakakaalam at nabili sa amin, makasama ko pamilya ko sa araw-araw, priceless na yun, lalo na sa panahon ng pandemic. Mag-iba man ang mundo, ang tanging maaalala ko balang araw kapag binalikan ko ang panahon na ito, panahon ng pandemic, ay ang nagkaroon ako ng oras at pagkakataon makasama ang pamilya ko.